At alas 5 na talaga ako para naman ang DepEd ay matuwa sa akin for to this video. At syempre, ako pa ang magsasada ng school, di ba? Nakaka-proud na hindi lang tayo teacher, tayo din ay sadaher. Sadaher? Ano kaya yun na sadaher? Basta ako ang nagsasara ng gate ng aming school for today's video. Ayan, welcome back mga guys. Yes, your break it down yo. Opo for today's video. Ay pauwi na ako ng aming mansion galing dito sa school at pasado alas 5 na ngayon ng hapon guys. Ayan, kaya naman tara, let's go. Opo. Yes. At ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre mga guys, opo, halakhakan at ayan. So, alas 5:30 na ng hapon at maulan dito ngayon sa aming barangay, sa barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. Maulan na naman ngayon dito sa Northern Samar mga guys for today's video. At syempre dahil nga malapit lang yung school dito sa aming mansion, kaya talagang sinusulit ko talagang aking pag-uli sa aming mansion. At alas 5 na talaga ako para naman ang DepEd ay matuwa sa akin for today's video. At syempre ako pa ang magsasada ng school, di ba? Nakaka-proud na hindi lang tayo teacher, tayo din ay sadaher. Sadaher? Ano kaya yun na sadaher? Basta ako ang nagsasara ng gate ng aming school for today's video. Siyempre ako'y nagagalo sa aking daladala dahil naghawak ang buka kong kamay ng kamera at ang buka ko naman ay naglalak at hindi siya naglalak ng panulay at ayun, naglock na rin sa wakas. Ayan. Oh, pauwi na tayo ngayon sa mansion. Ayan mga guys, for today's video, nandito tayo ngayon, naglakad-lakad na at ayun, may mga bata na sumakay sila sa kangga oh. At yung mga pasakay dito ay nag-umpisa ng anihin at ayan, may tambak ng bato at may bata na naglakaw-lakaw at nakikita na ang barangay hall. Siyempre pati na rin ang welcome signage ng barangay for today's video. Habang tayo dito ay natataritian tayo. Opo. At syempre mga guys, may lumabay na mga bibiska at may dog. Ayan, akala ko uusigin ako ng dog. At ito may mineral water station dito sa aming barangay. At may nag-aalog. At lumingag ay humutok yung nag-aalog. Ano ba yan? Tapos ayan oh, may kapayas, kila may isay. Tapos mayroon pa diyang mayabas. At ayan, may pusti ng Norsanil. At ayan, may tricycle mga guys. At syempre for today's video, may makakasalubong tayong may payong. Ayan. At tayo'y napapalid ng hangin dito. Ang kusog-kusog ng hangin talaga. Opo. At syempre mga guys, ayan na, nakatanaw na namin yung mansion at yung tindahan ni May Nimpa. Opo. At syempre ayan na oh, nakikita na natin ang mansion, pati yung mga tinda naming maniyang nakatanaw ko na. At papasok na tayo ngayon sa mansion for today's video mga guys. At syempre mga guys, kung umabot kayo sa punto ng video ito, ayan, syempre naman pa-like, pa-comment at pa-share naman guys, dahil sa katapusan ng buwan mamimigay tayo ng biyaya. Ayan, the more sharing, the more blessings. Thank you. Sige, bye bye. Opo. Yes, yo, break it down you.